Yan, welcome back to my channel. Ngayon po ay magmumukbang tayo, guys. Ayan, yung niluto ko sweet and sour. Ayan na, ngayon ay imumukbang natin siya. Nagprito din ako, guys, ng talong. At may sausawan din akong toyo dito at kalamansi. Ayan. Ako'y gutom na, guys. Umpisa na natin. Pasensya na kayo at hindi ko kayo magkakamay lang ako ngayon, guys, kasi maikli naman ang aking kuko. Kaya tignan natin yung aking tilapia na pinirito ko kanina sa aking video. Ayan. So, ang sarap. Ayan, napakasarap, guys. Ayan, nakakamiss magkamay kumain. Mainit pa siya. Sarap. Ang sarap, guys, i-try nyo. Sarap. Dapat ipiprito ko na lang yung tilapia. Kaya lang, sayang naman yung mga gulay ko dyan, guys, na binili na hindi ko magagamit. Kaya sabi ko, i-sweet and sour ko na lang siya. Kasi para magamit ko yung aking bell pepper. Sarap siya, guys. Sarap. Nakakagutom. Hindi siya partner, guys, pero gusto ko lang ng talong. Sausaw ko sa toyo at kalamansi. Sarap. Ito yung niluto ko, guys, sa unang upload ko, yung cooking ko. Ito yung tilapia na pinirito. May tinik. Pasensya na kayo, guys, kasi pag kumain ako, gutom na gutom ako kasi wala akong breakfast. Tapos, ito na ang breakfast ko, tanghalian, at saka hapunan ko na to. Hindi na ako kakain mamayang gabi. Ayan na. Kaya try nyo tong sweet and sour. Napakasarap, guys. Ayan. Huwag nyo lang masyadong lutuin yung yung bell pepper niya. Kasi mas masarap pagka medyo malutong pa yung bell pepper. Kinakain naman yan ng hilaw. Sarap. Guys, tilapia. Ang tagal ko, guys, hindi nakapag-upload ng mukbang kasi nakakonsentrate ako sa live streaming. Kaya sabi ko, mukbang na lang ako. Guys, ayan yung talong.
Yung talong na pinakita ko sa inyo kanina ayan o, sa aking pagluluto. Sa akin palang live stream, ayan, ito yung pinakita ko sa inyong, sa LS ko. Sarap. Pinaiksi ko talaga yung kuko ko, guys. Para sa aking mukbang. Kasi ayaw ko nagkakamay, guys, ng mahaba ang kuko. Yung mga kumakain na nakikita ko na mahaba ang kuko, ayaw ko ng ganun. Pagka may nakikita ko, guys, na nakakamay, na mahaba ang kuko, lalo na yung mga naka-plastic na kuko, tapos magkakamay sila ang haba. Ayaw ko ng ganun, nakakadiri yung hindi ako nanonood ng ganun, nagdidiri ako. Ayan. Kasi yung plastic na kuko, hindi nawawala yung dumi niyan sa loob. Kasi nagkaroon na ako niyan dati, nagpalagay na ako niyan dati. Tapos, pag nagkamay ka, yung mga kanin sisingit dun sa loob ng kuko mo. At ayaw ko ng ganun. Ayan. Yung talong. Mmm. Yung pusa ako nakatingin sa akin habang kumakain. Sarap. Sarap, sarap. Ayan, guys. Ayan, mayroon pa. Hindi ko kayang ubusin itong isang tilapia na to. Ang laki kasi. So, ang gagawin ko dyan, guys. Gawin ko dyan, lagay ko sa ref. Tapos, pagkain ko ulit bukas. Sarap. Sa tilapia kasi masarap lang sa iprito at saka gawin mong sweet and sour or escabeche. Ayan. Kasi pagka sinabawan mo siya, hindi na masarap kasi hindi siya sariwa. Siya nga pala, guys, nagpapasalamat ako sa inyo lahat dyan. Yung mga napaka-loyalist kong suporta. At nagpapasalamat ako kay Dixie Kim Vlog. Ayan, Dixie Kim Vlog. Yan po ay, since na nag-start ako mag live stream, nandyan na po yan. Si Dixie Kim Vlog, tapos si I Miracle, DGB Vlog, ayan. Tapos si Ray Cafe, ayan. Andyan po sila Maricel Arevalo, ayan. Yung po nag-start ako na mag-live stream, yung iba po hindi ko na sila nakikita, hindi na sila nag-join sa akin, pero nagpapasalamat pa rin ako sa inyo lahat dyan, sa mga supporter ko ng bonggang-bongga. Ayan, si Jane Castillo, si Heartman Vlog, ayan.
Si Ate Jean's video, ayan, thank you sa inyong lahat dyan. Baby Aideen, andyan Opaline, ayan, si Emalyn Solatorio, Opaline Solatorio, ayan, thank you sa inyong lahat. So, salamat guys sa lahat na nag-support sa akin sa aking live stream. Thank you so much sa pagtulong nyo sa akin ng bongga. At hindi ko yan makakalimutan. Thank you. Ayan. Thank you sa lahat ng mga kaibigan ko na nasa YouTube. Thank you so much sa mga nagiging kaibigan ko sa YouTube. Kahit hindi tayo nagkikita ng personal, parang feeling ko ang tagal na tayo mga magkakakilala. Kaya thank you sa inyong lahat dyan. Sa support nyo sa akin guys. Thank you. Ayan, salamat and Merry Christmas sa inyo guys ng bonggang-bongga. Salamat. Wish ko sa inyo dyan, ngayong Christmas, ang wish ko sa inyong lahat ng mga YouTuber, sana lahat maging successful tayo sa pag-YouTube. At huwag tayong susuko guys, laban lang sa buhay at kahit anong hirap, laban lang tayo. At syempre guys, at higit sa lahat guys, magpapasalamat tayo sa Diyos sa ating mga blessing na binibigay niya sa atin, sa ating good health, at higit sa lahat sa mga kaibigan natin na lagi nakasuporta, huwag natin silang kalimutan pasalamatan. At yan lang guys, Merry Christmas sa inyo lahat guys, and thank you for watching, thank you for supporting my YouTube channel. And if you like my video guys, don't forget to like and thumbs up, and thank you very much for watching guys, and God bless us all guys, and Merry Christmas. Ayan, thank you guys. Bye now for now. Bye.